John, focus ka naman dyan. Ayan, focus na. Hi guys, welcome back again to our channel. No? So, Design to Inspire is signing in again sa ating bagong interior condominium project here in San Juan. Hi guys, to those who are new to our channel, Design to Inspire is all about architecture, construction, and lots of interior projects. So tutok lang kayo guys. So Design to Inspire will be sharing to you different design teams, different design teams, different types of construction, basta anything about under the roof. So yun na nga, nandito tayo ngayon sa Fortune Hills, San Juan. So, I'm doing my on-site inspection. Today is Saturday, so walang mga tao ngayon. Social distancing, normally nag-i-inspect ako kapag wala masyadong tao, no, para safe tayo. So, makikita nyo guys, right now, may lighting na tayo. Ayan, so pinailaw na natin. Kumuputi-putitap. Ayan, kumuputi-tap na yung ating yung condominium. Iikot ko kayo. This is a, di ba, 1, 2, 3-bedroom condominium unit. So, bare siya nung tinurn over sa atin ng client. Yan. Hi to our subscriber there. Sir, thank you for hiring Design to Inspire to do your condominium renovation. So guys, ikot tayo ng onte. Pakita ko sa inyo kung ano yung ginawa natin sa project na ito. Okay guys, no? So, ayan, ikot ko kayo dito ngayon sa project natin in Fortune Hill. So ginawa natin yung design. Hindi ko alam kung kita, pero I'll flash sa side yung mga designs na, ayan siya eh. Ayan na. Yun yung perspective natin. Hindi ko alam kung kita. So, kita ba? Ayan. Anyway, ilagay natin dito sa side kung ano yung pinaka-design. Anyway, so ito nakikita yung area na to is, ito yung magiging pinaka-dining area nila. So, tinatapos lang natin yung general construction or yung major construction kasi nag-drop na tayo ng ceiling for the gypsum board. So, why do we drop ceiling? Kasi para meron na yung lakaran ng mga wires. Kasi kung makikita nyo, this one, ayan. So, naglagay tayo ng mga pin lights. So, pin lights ang tawag dyan, LED. So, para mailakad mo yung wires, kaya mag-drop ka. You will drop ka at least mga 3 inches. Yun. So, di-drop natin yan. This area, lalagyan ko to ng mirror. And then, this naman, magkakaroon ako dito ng parang lattice work na mahahaba. Mga parang copper yung finish dyan. Copper gold. So, yun yung team kasi natin dito sa project na to. So, parang copper gold, tas merong light wood, tas puti, and glass. So, gusto natin maluwang siya tingnan and then premium. Dapat mukha siyang premium yung pagkakagawa. And alam mo yung luxurious yung mga ganyan. Diba? Pang malakasan yung condo natin. Anyway, so dito tayo magkakaroon ng 6-seater na dining table soon. So naghahanap na tayo. We're doing the canvas. On my left side, before, naka-close to eh. Close yan. So yung kitchen natin, nasa loob, parang papasok ka dito. Tapos nandun yung kitchen. So madilim. So nakaka-tight siya ng space. So we decided, together with my clients, na approve naman nila, in-open namin tong area na to. And then, gumawa kami ng nook. So, yan, bagong gawa ito. Made of solid surface. Solid surface siya. Tapos, lagyan natin ng dalawang dito. High chair. Yeah, may high chair dyan. Tapos parang luto ka dito, then serve. Diba? Tapos, full-size kitchen dito. And then, nirectify natin siya yung para sa ref. This will be for the ref area. Dati nandito yung sink. So, move dito yung sink, cabinetry, and then lalagyan ko dito ng splashboard. So in order to eliminate this big and huge column, lalagyan ko to ng accent na mirror. So para lumuwag din yung space. Actually right now, maluwag na siya and well lighted naman. So yun, pandagdag pa yun ng Sa dulo, nandun ang maid's quarters. So inaayos pa yan. And pasok tayo dito. Okay guys, so ito yung hallway towards the 2 bedrooms. Tapos, nandito, ito yung pinaka-living area. So, ginawa ko, nag-finish ako dito ng laminated. Nilaminate ko yung wall into wooden finish. Tapos, naglagay ako ng parang mga grooves. So, sa grooves na yan, maglalagay ako ng mga aluminum strip to make it more premium.
So I don't use wallpaper no, for this project. So more on laminated walls. Pero mag-a-accent ako ng onti ng wallpapers to bring some textures. So nandun yung ating TV area, nandun yung balcony, and meron akong ledge dito. Yan, ano ba? Yun, ayan, laminated wood. Tapos lalagyan ko siya ng strips. Balik tayo dito sa sa ating bedroom. So before this area is closed, yan, sarado to wall. May one door lang. Ang ginawa ko is inopen ko siya. Magkakaroon tayo dito ng aluminum sliding glass panel door. So 4 yun. So 2 fixed, 2 moving. So parang itong area na to is convertible. Pwede mo siyang gawing guest room. Pwede mo siyang gawing paano ba? Office. And pwede mo siyang gawing extra living area. Okay guys, look sa closet na ginawa natin. Nag-fabricate tayo dito ng closet. Yan, this is laminated finish. Tapos nilagyan ko siya ng ilaw dito sa side. Yan. Then nilagyan ko siya maliit na button. Di ba? May ilaw. Stick. Ang malakasan. Ayan, so meron yan. Kinostomize natin yan. So, ito lalagyan to ng ng sliding doors. Yan, so nice oh. And then yung mga finish ng doors natin, yan, gagawin natin siyang wood finish to complement with our theme na wood, copper gold, and glass. Okay, so meron ditong powder room, and ito yung master bedroom. So sa master bedroom, yan, so sa master bedroom, ang finish natin is more on laminated walls. Yan, tapos nag-drop din tayong ceiling, then lighted. And then, nandito yung closet natin. Look guys, natin to. Fabricated din natin siya. Lighted dyan. Nandito yung queen size na bed. And sa tapat, nandun yung ating workstation. Meron tayong ledge dito. Yan, ongoing lamination tayo. Ang finish natin dyan is parang, ang tawag dito, cement, stone, parang gano'n. Medyo rough. Tapos, dito sa side naman niya will be the bathroom. Yan. So, nilagyan ko na divider to make privacy naman. Maluwag to pag nakabit yung mga mirrors ko dyan. So, this is nice. So, yon. So, as of the moment, yan ang ating accomplishment on this area. For this coming week, magkakaroon na. May di-deliver na yung mga mirrors ko. May kakabit na. And then, onting retouch, lighting. Magsa-start na tayo ng furnishing. Actually, we're actually starting the canvassing for all the furniture na ilalagay, accessories yan. So basta ang theme natin dito for this project is maging premium, luxurious, elegant, and panalo. Yun guys. Thank you for watching our channel. So this project is Fortune Hill here in San Juan. And for more videos like this, please do subscribe to our channel. And ongoing pa rin po yung raffle natin sa previous vlog. Kung gusto nyo sumali, just watch our airy and simple condominium makeover sa ating, saan ba yun? Asmara, Quezon City. Okay guys, thank you and maraming salamat.